Ito naman yung 20 na OS ko, yung pinili natin kanina. Ayan. Pakicheck nyo na lang, kadagit, kung suwabe ba yung mga napili kong mga OS. Hindi totoo yan. Ano ka nasisira, ulo? Gago! Ayun, what's up mga kadagit. Siyempre, nakita nyo naman itong mga gamba ko, mga nakalinyada. Yan, puro mga OS yan at saka good. Yan, dalawang sukat lang yan, OS at good. Una kong pipiliin muna yung ating mga OS. Ilalagay natin sa isang lagayan siya. Palagay ko may mga 20 OS dito, sige. Ito yung mga tinatawag na quality G. Ha, lahat ng kulay nandito dito na. Siguro meron man dyan, ilan na lang. So ilalagay natin dito lahat ng OS mga kadagit. Igigit na muna natin yung pinakamalalaki. Ito yung mga jumbo muna. Yun o, kadagit o. Yan o, 1-0. Itong sarhento, itong rare na sarhento. Yan o, kita nyo kadagit. Yan o. Kulay dilaw, wow, ganda. Yellow, yan o. Yan o. Tapos, wow, kulay itim. Itim, tapos kulay black, kulay red yung ano niya, yung galamay. Yan. Tapos, uy, etong orange. Etong orange natin kadagit. Para lang tayo sumasandok ng ano, ng lugaw o kaya sopas. You know? Ito, super black. Parang ano to, parang panther. Itim na itim kadagit. Alam mo, salmon eh, no? Wow, ganda ng kulay. Tapos, itong, alis ka dyan ako kasi madilim. Uy, ito, wow, ganda. Uy, oh. Yun, oh. Pangalan na to. Pang-pito. Pang-pitong OS. So, ito pa. Pang-walo, mga kadagit. Yan. Dahan-dahan lang mga kadagit para hindi sila maggalawan, baka magkagatan. Uy, gumalaw. So 8 na to kadagit. 8 na yung OS na nakukuha ko. 8. Uy, ito jumbo to. Mamaya ka na. Ito munang parang kulay pink kadagit to. Tiyan mo, ang haba ng galamay. Wow. Yan o. Uy, umibot pa. Kulay pink, ang haba ng galamay. Ito tinatawag sa amin kadagit. Kung tawagin to, kasi payat na payat, dangkawan to kung tawagin. Ano, lakad ba ako kadagit. Ready to fight na siya. So pang siyam na to kadagit. Ayan. Okay kadagit, pang 10, ayan. Ayan o, pang 10. Ito kadagit, ganda na ito kasi tignan mo yung katawan kadagit. Sobrang diamond siya, sobrang diamond yung katawan. Sobrang diamond siya. So 10 na kadagit. Uy, ito pa, ang ganda pa na itong kulay dilaw. Yun o, laki o. Pang 11 na to kadagit na nakuha nating OS.
11. Tapos, eto na. Kuha natin to. Ayan o. Pang 12 na to kadagit. Nabibilang nyo ba? Isa-isa natin silang pinadudumi muna bago ipasok. So, ilan na kadagit na nakukuha natin? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 na kadagit. So, 20 ang laman nito, baka umabot ng 20 OS. So, yun to. Ganda ng kulay, haba ng galamay kadagit to. Yung mga OS, ayaw magpapahawak na itong OS kadagit. So ayun, pangilan na to kadagit. Nabilang nyo na ba? Nabilang nyo na ba kadagit? So 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 kadagit. Ito yung pang 14 to. Yun o, laki o. Pang 14 na OS. Pang 14 na siya kadagit, yan. Tapos wow, laki naman na ito. Pang 15 kadagit, pang 15. Hoy, ito ka muna ka. Malikot na isa. Uy, ito, ang laki. Ang haba. Op. Wala talaga. Mga talong pa. Kakamayin ko na kadagit ha. Nabilang nyo na ba? Bilangan nyo na lang. Pang 16 na yata yung kadagit. So, yung kadagit, pasensya na, naputol. May tumawag sa akin. Ilan na yung nakuha natin? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 na OS to mga kadagit. At may mga OS pa dito na malalaki. Tulad nitong tala. Ayan. Tala. Pang 17. Itong kulay orange na pulang-pula talaga to, na parang mapula pa sa mansanas. Yan. Pang 18. So 20 ang kasya dito. Nilagay ko na yung dalawang good dito kadagit ha. Kasi nagising na sila. So may OS pa dito. Saan na ba yung OS dito? Ito ba yun? Hindi yan OS. Ito. Ito, ayan o. Yan o. So ayun nakadagit. At ito ang pang 20. Ayan o. Wow. Suwabe, lakad pa lang. Galamay pa lang kadagit. Yan o, ulam na. So, 20 yun nakuha nating OS kadagit. Mamaya papasadahan natin to. So, ayun, nandito dito pa yung iba. Binigay sa akin tong lagayan ni Nick. At nag-swap kami, binigay ko sa kanya yung fiber ko sa aluminum na you know post ko lang kadagit. Ito yung ano ha, ito yung mga luma ko. So post ko muna. So ito naman yung 20 na OS ko, yung pinili natin kanina. Ayan. Paki-check nyo lang kadagit kung suwabe ba yung mga napili kong mga OS. Hindi totoo yan. Yan, no? Ano ka nasisira, ulo? Yan o. Ito, ganda na ito kadagit. Suwabe, pulang-pula o.
may tala pa tayo. Yan o. Yan o. Yan yung mga napili nating jumbo. Yan o. Pero pinaka gusto ko dyan kadagit, mga inuna ko kanina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Halos lahat dyan kadagit. Yung 20 na yan napili kong OS yan. Tapos ito yung mga good natin. Yan. Tapos meron pa tayo dito na nakalagay na mga luma na OS saka good. Mga linaban natin sa mga dumayo. Yan. Kung nakita nyo naman siguro na to. Tapos meron tayo ditong mga TM size. Yan, makikita nyo yung mga TM size natin kadagit. Yan o, mga TM size o. TM size. Tapos meron tayo mga good dito. Huwag natin tignan kasi ito ibibigay ko to. Ibigay natin to. Yun o, laki o. Wow, suwabe ang mga OS natin. So yun lang mga kadagit. At tapos itong mga posporo na to, may laman din to, mga pakain ko, mga tangkal kung tawagin. Mas maliit siya sa TM. Tapos meron ako nakabuko dito na ito, 7 Pokemon Spider at 7 talaan ang nakalagay dito. Ibibigay ko yan sa bata. Pupuntahan ko siya sa Pasig, pasasayahin natin yung bata. So yun lang mga kadagit, maraming salamat sa inyo. God bless all.